Uy, ay, Morning, Will. Joke lang. Mapicture mi kang madam. Hi, good afternoon. Nagadto mi. Hi, mami. Mami si G. Mami si Jay. Babi ang 18 ka mo? Ay, isa lang sa... Hala, free! Hala, free daw sila! Ayaw nila. Pila ka sakyanan, tita? Dalawa po. Andiyan, sobrang na sa loob. Oo. 1660. Saan? Nag-reminisce daw siya. Eh, wala naman na sila ni Gio. So, tiyak na lang. Ito yung komunal. Hindi ka tao. Pila pa sir pangalan, address? Oh, diba? Kaya siya tinawag na bukid nun. Marami siyang bukid. Ang ganda. Ano naman kaya yung mga changes ngayon simula nung una namin punta dito. Kaya tara, samahan niyo kami. West Virginia. Nice! Ang ganda, diba? Temples. O Kalagaw. Na may white horse. Ano ba ito yung statue? Ay, hindi gumagalaw siya. Kala ko statue. Hindi kasi siya gumala. G4! Hi! Ikaw ka mong Yes! Ayun ang pababa na. Ano po, ang Bisaya TV! Follow guys! Ang Bisaya TV! Hi! Dilaki! Dilai! Dilai Kubi! Kami sa Spilda! Ano tulog? ang dami na walang And of course, my Sisi! Balasa ng bagong! Oh yeah! Ay, unta. Naiinit ay. One and only Brand Damage! Jolly na to! pagbabalik ni Brenda. Yeah, thank you so much. Especially sa akin. Pwede ka mabalik! Pwede ka mabalik! Kaning isa nga nandito? Yung Pasugong. Communal Ranch. The municipal mayor. Where is it? Ano tayo? Ang dami nilang baka, oh. Diba? May mga souvenirs din sila dito na pinito. Oh. Asa mo sa una yan? Yeah, oh, diba? Nakaing baka. Ihawulong guro na sa just pick one. Just pick one. Ay, saan mo dahil? Mga taga-hasaan sila guys, mga bagbilat. Parang ano, no? First time mo dito? Kaya... First time mo dito? Oo. Nasa Manila ako nung pumunta kayo Oh, first dito. time pala. Dito pala guys, yung last banding namin. Saan ka na naman pupunta? Dito pala yung last banding namin ng ex ko. Sumakay pa kami sa kabayo. Yawa. May sakay pa mo sa kabayo dito. Oo. Nagbuwag na dahil sa? Sa panagsa. Oy, wala na yung bumuuna. Ganun naman talaga ang buhay guys. Minsan talaga ang lahat ay maging memories na lang. But at least meron akong memories na maganda dito kasauban diha. Kisaman. Ani single, balik na po single. Looy ba? Walay bahin. Daghan kay baka diri guys, tapos nangabot kay mga naukabaw ko. Mga pangason.
makita yung ano. Ito yung inspiration ko sa farm, yung lake doon. At fish pond. Fish pan sa Hinaguan Farm na boss. See? Oh. No! Ito yung lake. Ito yung fish pond or lake na inspired yung farm. Mas maganda lang yung sa akin. Totoo ba? Wait lang po tayo sa picture-picture. Kaya nag-vlog pa ko ha. Pagtapalimon mo ron. So dito kami nagsakay ng kabayo. Nag-holding hands while walking. Magpa-flashback yan yung mga... Nagbuwag na gabon! Charot lang. Maganda lang yung fish pond ko kasi May mga tilapia. may mga linta, may mga limatok. Nilakaw man. Ay, nanglakaw man ang mga linta. Kada gananin no. Naglakaw-lakaw ni ganan niya. Ano sa ako mo si Tuto? Ginawa ko mag-vlog mo rito. Lunta kami. Asa dapat kaya? Go home na kabibi. Nagtunok nilang uy kabibi. So, pictorial na. Dito maganda yung view. Pwede ka rin dito. Awi yung buhok. Iya, ganun ba? Taas ang kamay na. Ayan. Ah, ganyan. Oo, diba? Dapat ano. Baka naman kayanin. Baka naman pwede pang kayanin ng editing. Yung picture. So, picture na. Para kahit maghiwalay kayo, okay lang at least maganda yung memories ninyo, di ba? So may tatanungin tayo dito kasi first time niya dito. Actually guys, first time niya dito guys kasi last time na sa Manila siya. At may pinagdadaanan siya ngayon guys. Kaya lang talaga siya pumunta kasi hindi pa siya nakapunta kasi dito guys. Hindi talaga to siya pupunta kasi kagabi pa yun siya umiiyak, hapon pa. Ay naman naisipin na may nararamdaman na nga siya tapos magkakaya pa siya pero mamimiss na naman kasi niya yung araw na to kung hindi siya sumama na timing lang naman kasi tsaka kahit anong gawin niya magmumukmuk pag-iiyak doon sa bahay wala na rin magbabago basta we're praying for the positive result sa kaniyang ano ba nararamdaman abang natin pag-usapan Okay naman na sila. basta pero happy ka naman kahit paano na ibsan ba or gusto mo ba mas lumala yung nararamdaman mo ngayon kasi ilalaglag ka namin. Mas okay siya ngayon, mas okay siya. Bakit? Kasi nagiging busy yung utak ko, nag-iisip pa ano pa yung mga gagawin. Oo. Kaya nga bibigyan kita ng apat na lalaki mamaya. Kaya nga nasabi mo, hindi natin control ang lahat na nangyayari. Exactly. Kaya nga sabi ko. let's, focus ko kung ano yung mas pwede mong magawa. Correct. Kaya dapat sa heart natin, there's always a space for acceptance. Acceptance for the breakups, for the loss, for the sickness, sa lahat ng mga trials, obstacle, dapat meron tayong acceptance kasi kung walang pagtanggap sa sarili natin, mahihirapan tayo, masaktan tayo, hindi tayo makakamove. Kaya dapat meron talaga tayong space of acceptance sa sarili natin na everything na hindi natin saklaw, hindi natin hawak, kaya whatever dumating, tanggapin natin and let's pray for the best and hope for the best na lang. So, dahil dyan, magbabalik ang magandang buhay. So, masaya ako ngayon dito kasi hindi lang nakalabaw at saka ay baka at kabayo nakita ko may mga elepante din. May mga hippopotamus ug no. Ang daming tao guys, tingnan mo. Ay, bakit? Sige, andun sila nga pala. Ayun yung iba mga mananap guys, nagpa-picture kami. Sama namin sila ni Argel, sila ni Bating. Wala yung zombie kasi hindi nakasama guys. Parang lumaki to, ang liit to dati. Ang ganda na yun, no? Baka nag-ano sila. Parang di nakyan niya. Ingay ko, no? Ang ingay ko dito guys. Ito yung inspired ko talaga sa farm. Gusto ko ganito sa farm. Ganito naman yung yung sa may last part. Pwede na gawin ganito. Dahil di ba gamay naman isa sa una, no? Gamay. Oh, pero gamay siya, di ba? Diyan na taman, di ba?
So, ibig sabihin, no? Ay, picture ta na. Ay, saba! Pag-video sa kuha na kayo na Girintahan mo. Ay, 150. Picture na diraan na. O, diba? Ang ganda. Pag pumunta kayo dito, mag-rent kayo ng 50 pesos or pwede kang bumili ng 150 pesos para maging cowboy kayo dito. Ngayon lang kayo nakakita ng kalating cowboy, kalating kabayo. Gina, picture to tanan. Ay, picture to tanan para sa good vibes. Oh, chill. Yun na, picture. Andun sila nga pala. Ayun yung iba mga mananap guys. Nag-picture kami. Sama namin sila ni Arjen, sila ni Bating. Wala yung zombie kasi hindi nakasama. Parang lumaki to. Ang late to dati. Ang ganda na yun. Oh. Baka nag-ano sila. Parang di nakyan yata. Ang ingay ko no. Ang ingay ko dito guys. Ay, naayisda oh. Mga isda pala. Oh, bakit? Lalaki. Diba? Ito na yung kanilang kantin. May... Maganda na may konting hingal. Saan mo muna sila niya no? Bating. Okay na, nasigawan na. Sabi mo dito kayo? Ito ang ano nila. Torta din ako. Tsaka ito first time ko to. Egg. Gusto ko. Alam mo, napaka-rare na ulam. Ito yung gusto ko egg. Rice niyo, sir. Pila ka mo? Times 2. Times 2 na agad-agad. Ansan? Kani ako gatong talong. Pila tanang taray. Bisaya ko eh. 20? Wow. Bulalo. Ano na? So ayan na, natapos na mga moms ang ating mamamasyal dito sa Communal Ranch. For the meantime, picture muna sila. Thank you so much for watching. Bye-bye!